So ito yung ano natin, no, yung welding natin bago mag last pass mga idol. Ayan. Yan. Tapos yung settings natin dito sa makina, no, dito. Ito yung gas natin, no. Yung setting sa gas natin. Yan. Si auto. Tapos dito kasi mga idol, tatlo. Ito kasi palagayin lang natin, no, 1, 2, 3 ang settings natin, no. Ito kasi yung pinaka main, no. So sa ano tayo. So ito yung mga crater, ipakita ko sa inyo. Yan. So ito yung end crater natin, no. So nagdepende din pala to sa mga idol sa mga ano, no, sa laki ng tinitira nating bakal. Ito yung gas niya. Tapos ito yung starting na crater natin mga idol. So yan, ito yung pinaka main.